Malamang nandito sila sa ilalim. Hello! Ano sa Ate Gigi? Nandito yun. Nandito siya sa school. May mga mega box ako dito. Yung mga binili kong mega box. Tapos may space kasi dun sa pinakaloob. Open natin to. Hello baby! Good morning! Owie! Good morning, stretchy, stretchy. Good morning, girls. Morning. Good morning. Wow. Hello. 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 Nasaan ka man? Happy anniversary sa'yo. Dito kami sa Fantastic Baka, sa may ABS. Sa Fantastic Bakit yan? Yeah. Ngayon ka lang kakain sa ganito, mami, di ba? Yeah. Noy, kumain tayo nila papa doon sa ano? Sa Don Bori, pero hindi yun katulad nito na unlimited eh. Ito yung $4.99, pork and chicken. Pag nag-additional ka ng 100, merong beef. Umiinom yan, hindi nag-aayaya ng soju. Siya lang mag-isa. Soju ako. Wala. Ano, parang ano lang. Walang ano. Walang ano siya. Pag uminom ako, yun. Tapos, Sinayin mo, parang Korean. pagka ano, gusto ko na matulog yun, gano'n. Buti nga hindi nito ginamit yung kalahati kong natira eh. Di kinabukasan ko ininom. Favorite ni Mami Lulu. Yan, recommended niya daw yan. Ayan yung palagi niyang binibili sa Pure Gold. Tagay. Kami sa Korean na yan. Masama loob ni Mami. Kasi kanina, nagtanong siya kung may discount daw ba yung senior niya. Sabi, sa drinks daw. Tapos nakita niya may soju, nag-order siya ng soju. Ngayon singilan na, wala daw discount yun. Dalawa pa yun, order niya. Sabi niya may discount daw yung senior. Wala. Galit siya niya, ano ba yan? Saan tayo? Naliligaw kami. Kanina pa kami naliligaw. Watsons. Dito kami sa Vertis North. Punta kami Nike. Bibili kang shoes? Joke lang. Walang Nike dito, meron dito Titan. Yo. Mali ito. Balik tayo sa kabila. Feeling ko nasa kabila tayo. Ma'am, saan po banda yung Watsons? Watsons. Apa. Kabila po, no? Thank you. Okay, salamat po. Okay, let's go. Ang tangkad na ni Choco. Tangkad naman talaga ako. Lumiliit ka lang kasi nga, di ba, nagde-decrease na yan kahit pag tumatanda. Tanga, hindi. Bobo. Simula kasi ng 30, paliit ka na. Uy, hindi pa ako 30. Sira ulo ka. Nag-ano na. So, nandito tayo sa Lapag ngayon. Dito kasi kami natulog kagabi ng girls. May mga times na binababa ko yung mattress ko dito sa Lapag para tabi-tabi ko yung matulog ng girls. Doon kapag gabi naman, doon naman sila sa kama ko natutulog. Pero si Gigi kasi hindi siya marunong umakyat.
Tsaka bumaba ng kama. Lagi siya natatakot. So, once in a while, dito ako natutulog sa baba. Para katabi ko yung girls, hindi sila mahihirapan pag magsisleep. To end this vlog, mag-unbox tayo. Unbox! Plastic. Open natin yung order ko from Shein. From Shein, nag-order ulit ako. Parang Christmas gift for myself. So, we have 2. Yan. Kaya ako na-engganyo mag-check out kasi ang laki nung coupon code na binigay nila. Parang nasa mga ang nagamit ko. Wait, check ko para accurate. So, ang total ko dapat initially 13,128 pesos. But, nakaless yung mga damit na binili ko. Nakasale na sila. So, ang total niya 9,032. Tapos, merong discount code yung 980 at saka online payment discount na 10% off 800. So, ang binayaran ko lang ay 7,247. Hindi ko sila ita-try on dito sa vlog na to. Baka masyadong mahaba. Separate video na lang. Para siyang puffy sleeves. Ayan. Kailangan ko pa itong i-laundry, obviously. At saka i-steam para maganda sila tignan. Next, meron tayong shorts na same color. Although, hindi ito yung pinakaka-partner talaga nung top. Ang hirap na dati sa Shein, sobrang dali lang maghanap ng tear, no? Kasi di ba pag sa mga models, nakasuot sila ng top at saka ng shorts. Tapos kapag bibilin mo yung top, hindi mo na mahanap yung shorts. I don't know, baka out of stock. But, bumili na lang ako ng similar color. So, here! Ito, meron akong pants na parang super duper light gray yung color. Yeah, we have this. Different color lang, pero same pants nung color blue ko. Favorite ko talaga yun. And then we have this para siyang coordinates. Meron silang mga ganito, mga murang coordinates na mga 850, ganyan. Tapos both na sila blazer at saka shorts. Nahihilig kasi ako sa blazer lately kasi diba tinatago natin ang ating braso. Medyo dull teal yung kulay niya. Meron tayong belt and then ito yung blazer. Tananan! So isang set siya na ganyan. Hello baby Chichi. Hello my baby Chichi. Hello my baby Chichi. Hello my baby. Hello. Hello ako sa vlog ni Mami. Hello. Ayaw niya. Masungit siya. Hello po. Hello po. It's another blazer, pero medyo mahaba to. So, parang hanggang hita siya. Tapos, naka-open yung sleeves niya. Yeah. Cute niya dun sa model. So, binili ko siya. And then, we have this. Ito pang pantulog to. Sobrang natutuwa ako sa mga ganitong sleepwear. Yung mga ganito, parang mga satin-satin emerald. Ang comfy lang matulog kapag ganito. Kasi kapag gabi hindi kami nag-aircon, di ba? Since malamig naman, tipid sa kuryente, no? Umaga kami naka-aircon. Kaya ito, medyo freshy kapag ito yung ito yung suot. Ito, oh my gosh, sobrang excited ako dito. Ito yung parang cow print na long sleeves. Yan. Tapos meron siyang string dito na parang igaganon-ganon mo dito. Mura lang to. This is 740 pesos. Tapos naka parang 45% off siya. Nakuha ko lang siya ng mga 400 pesos. Pero, ooh! Yeah. Feeling ko out of style na, out of trend na yung cow prints. Pero nung nakita ko siya, ang cute niya kasi talaga. Like, swear, ang cute-cute niya. Very basic lang na black na sando. Gusto ko kasi mga ganyan, di ba? Yung mga deep na v-neck. So, yan. Bumili ako isang set ng seamless na mga panty, mga neutral tones. Para hindi ako mahihirapan kapag naka-leggings or naka-pants. Kasi di ba yung pants na hilig ko ngayon, yung mga maninipis. Yung mga pinakita kong pants sa inyo kanina. Bumabakat kasi yung seam ng underwear. So, bumili ako ng ganitong type. Ayan. Iba-iba silang kulay. Tapos, mura lang to. This is only 200 pesos. Isang set na sila ng ganito. Nakabili na rin ako ng ganyan before sa Shein and tumagal sila hanggang ngayon ginagamit ko. So, nag-add na lang ako. Bumili ako ng isa pang set ng mga underwear. Ito naman, cotton underwear. This is 480 pesos. And this is, ang dami! 8 pieces? 8 pieces? 1, 2, 3, 4. Oo nga, 8 pieces. Ang dami. Oh, bumili ako ng cotton para kapag may period, ganyan, or dito lang naman sa house, para makahinga naman and hindi naman healthy sa ating ladies down there. Hindi naman healthy kung palaging naka-seamless yung ganitong type of panty. Hindi siya healthy for the
lady down there. So, kailangan mag-cotton panties pa rin. Sino ba to? Pag naka-reach ka ata ng certain amount, yan, may free ka na tote bag. Pwede ka pumili yung isa. Nakalimutan ko. I have this. Ayan, ang cute niya, no? Ayan yung pinaka-design. Kita nyo ba? Tanan! But that is it for our Shein haul. Gagawa na lang ako ng try-on haul sa different day. Thank you guys so much for watching this video and I will see you on my next Vlogmas, which is tomorrow.